Okay, good afternoon everyone. Good afternoon, sir. Okay, so ngayon ang ating subject ay yung susunod na major subject after ng financial management, no? So last semester, ang pinag-aralan natin is yung introduction to financial management, wherein yung mga basic concepts ng financial management, yun yung inyong pinag-aralan. So ano-ano yun? Kung ano yung ibig sabihin ng financial management, ano yung importance, yung components ng financial management, capital budgeting, working capital, etc. etc. Matatandaan ba yon o hindi masyado? Kaya iinam. So yun yung difference talaga between online class tsaka face-to-face. Mababaw yung pagkakatanda ng mga estudyante pag online kasi mga nakahiga-higa kayo mga natutulog. Yan. So ngayon, ang pag-aaralan naman natin is a higher form of financial management. Ito na yung financial analysis and reporting. So from the word financial analysis, ano kaya ang ibig sabihin? Pagsusuri. We are analyzing, yes. Ha? Dito ka ba? Financial analysis. Sige, pasok. Doon ka sa tabi ni Agul. FM ka ba, Sean? FM ka ba? Okay. Okay, so pag sinabi nating financial analysis, kagaya na sinabi nyo, pagsusuri, or kumbaga ine-evaluate natin. So ano kaya yung ine-evaluate? Ha? Ano yung ine-evaluate? Financial, exactly. So finances of the firm. So maraming ways for you to evaluate yung financial status ng isang negosyo. So dito natin pag-aaralan yung mga ways na yon. And then after na mapag-aralan natin lahat, gagawa kayo ng tinatawag na pro forma income statement and balance sheet. So yun yung final output. So magko-compute kayo, gagawa kayo ng pro forma income statement and balance sheet. So kumbaga parang financial projections. So medyo madugo ito in terms of computation dahil doon sa dalawang financial statement na yun ay katumbas ay 15 tables na purong computation. So that will be your final output. Okay? So dito sa ating subject, kakaroon pa rin tayo ng recitation, Hindi kayo makakaligtas. Sabi mo wala. Ngayon, meron na ulit. Para magre-review pa rin kayo kasi naisip ko pagka ako na naman yung nagsalita tutulog-tulog na naman kayo. Sana sa technical writing wala na. Ha? Tingnan natin. Okay? So dito sa ating subject, we have 8 modules to accomplish. Another 8 modules. So for the module 1, ang ating pag-aaralan natin dito is all about financial statements, statement analysis, financial statements, statement analysis, and their implications to management. And their implications to management. Financial statements, statement analysis, and their implications to management. So based from the module title itself, pag-aaralan natin yung different financial statements. So may idea ba kayo kung ano-ano yung mga yon? Ano-ano? Balance sheet, cash flow, yung cash out, mukha Gcash. Balance sheet, cash flow, ano pa? Inflow. Ha? Cash out. Income statement. Ano pa? Notes to financial statements. So yun. So may iba ng tawag doon sa mga yon,
hindi na siya tinatawag na balance sheet. Ang tawag na sa kanya, statement of financial position. Okay? Pag naman income statement, statement of comprehensive income. Pag naman cash flow, statement of cash flows. Ganun na siya. Okay? So, pag-aaralan natin isa-isa yan. Okay? Then after nun, after natin so yun yung pinaka-module title, ito yung subtopics. So number 1, objectives of the financial statement analysis. So bakit ba natin ginagawa? Ano ba yung purpose? Ano ba yung kahalagaan? Ano ba yung impact niya? No? Objectives of financial statement analysis. Susunod, limitations of financial statement analysis. Financial statement analysis. And then, practical steps in analyzing financial statements. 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 Sa pa ba? Hindi ako na, inoto nyo na ako. The afternoon, ang pag-aaralan natin, horizontal analysis. Horizontal analysis of comparative statements. So pag sinabi natin horizontal analysis, paano yon? Papaganon. Papaganyan ba yung horizontal? 2019, 2020. Yes, exactly. Very good. Napakagaling ni Nora. Tama. Horizontal analysis of comparative statements. So tama yung sinabi ni Nora, no? Ni Princess. Yun yung may 2019, may 2020, may 2021, and 2022, etc. So pag sinabi natin comparative statements, it involves different year ng financial statements na pinapag-compare natin. Yes, exactly. So titingnan natin yung changes. Say for example, sa sales, if merong naging increase between 2019 to 2020 or nagkaroon ng decrease. So etc. etc. Maliwanag. At least meron kayong idea, di ba? Grabe naman. Then after natin inaral yung horizontal, ano yung susunod? Vertical, exactly. Very good. Vertical analysis using common size statements. Statements. Vertical analysis using common size statements. Size. Laki. S-I-Z-E. So, kung sa horizontal, we are comparing different years or different performance, no? Different financial performance ng bawat taon. Sa vertical naman, we are analyzing yung relationship between the figures or between the amounts or between the accounts. Gigets nyo ba? Kuwari, papagkumparahin natin yung current assets sa current liabilities. Ganyan. Eh, hindi, iba yun. Journal entries yan, kapatid sa pananampalataya. So dito, pag-aaralan natin yung relationship ng bawat accounts. Ano? Kung ano yung nagiging impact. Say for example, pag tumaas ba si sales, ano yung tataas na isa pa? Pag bumaba ba si sales, ano yung bababa na isa pa? Pagka tumaas sa expenses, sino yung naapektuhan? Anong account yung naapektuhan? Ano? Naintindihan ba? Amen? Amen. Very good. Pagkayari natin yon, susunod, practical tips in assessing financial statements. Practical tips in assessing financial statements. Man, susulat na si ano Si pangalan na ito? Ba't ba nandiyan ka? Financial statements. Pagkayari niyan, trend analysis. Trend analysis. O, pag sinabi nating trend, ano yon? Trending. Yung may hashtag.
Trend analysis. T-R-E-N-D. Friend daw po. Yung friend. Friend analysis. Pangyayari, analysis of company cash flows. Analysis of company cash flows. And then lastly, free cash flow. F-R-E-E, cash flow. O, yun yung module 1. Sheesh! Module 1 pa lang, mga kapatid sa pananampalataya. Exciting ba? Exciting? Hindi. Okay, so dito sa module 2, ang pag-aaralan na natin, financial ratio analysis. Dito na yung exciting part. Financial ratio analysis and their implications to management. Narinig nyo na ba yung word na ratio or financial ratio? Ano yan? Yung may ganon? May colon. Tama. And their implications to management. So, when we say financial ratio, dito na natin titingnan yung, kumbaga, ina-assess na natin yung financial performance ng isang company. Say for example, yung debt to equity ratio, the current ratio, etc. etc. So dito nyo na matututunan yon. So ano ang difference between current ratio sa quick ratio? Pagka mataas ba si debt to equity ratio, ano ibig sabihin? Pagka mataas ba si current ratio, ano ibig sabihin? So doon na natin pag-aaralan yon. So under this, ang pag-aaralan natin, liquidity or short-term solvency. Yes, idol. Liquidity and short-term solvency. Meron po short term. Solvency. Hindi solvent na hinihigo pa. Solvency. Tapos, asset utilization, liquidity analysis. Asset utilization, liquidity analysis. Asset utilization, liquidity analysis. Yan, FM kasi kayo. Pero masaya yan. Pag nagtrabaho kayo sa bangko, ito yung, lalo na kung napunta kayo sa corporate banking, ano? Ito yung gagawin nyo talaga. Pagkayari, debt utilization or leverage ratios. Debt utilization or leverage ratios. Ano spelling ng debt? Dapat debt. Debt. Leverage ratios. Debt. Debt utilization. Debt. Utang. Ano debt? Patay? Grabe ka naman. Sorry, tao lang. Pang-apat, profitability ratios. Profitability ratios. When you say profitability, ano ba ibig sabihin? Kumikita. So, yung mga ratios in relation to profitability. So, ano-ano yung mga accounts na yon, dito natin mapapag-aralan. And then, ratios. Ratios used to gauge company liquidity. Ratios used to gauge. Ano ba yung spelling ng gauge? Gauge. Gauge. Ratios used to gauge. Gauge, ano sir? Gauge company liquidity or short-term solvency. Matitindi yung mga papag-aralan natin liquidity or short-term solvency. Solvency. Susunod. Ratios to gauge. Ratios to gauge, asset management, efficiency, and liquidity. Assets.
asset management efficiency, and liquidity. Okay, ulit. Ratios to gauge. Asset management efficiency and liquidity. Okay yun. Next. Yung next, ganun ulit. Ratios used to gauge. Firms utilization. Firms. F-I-R-M apostrophe S. Autograph na naman. Grabe naman. Firms utilization. Firms utilization of debt and company stability. Of debt and company stability. Oh, nag-aaway na naman kayo, magkakatuluyan na talaga kayo niyan. Next! Last for module 2. Ratios used to gauge ulit. Ratios used to gauge. Firms profitability and return to owners. Firms profitability and return to owners. Oh, yan yung module 2. Ratios used to gauge firms profitability and return to owners. Grabe siya. Monday pa nga lang, sir. Ay na eh. Grabe. O module 3, ito na yung isa sa mga masasarap pag-aralan. Financial forecasting, corporate planning, and budgeting. Financial forecasting, corporate planning, and budgeting. Okay, so yung first two topics natin, pinag-aralan natin ay financial forecasting, corporate planning, and budgeting. Okay. Sir, forecasting. Financial forecasting, corporate planning, and budgeting. Okay, so kung mapapansin nyo, yung first two modules, yung una, pinag-aralan natin yung financial statements. Pagkayari natin pag-aralan yung financial statements, ang pag-aaralan naman natin sa module 2, financial ratios. Meaning to say, ine-evaluate na natin yung financial statements. So, naintindihan na natin yung financial statements, natuto na tayong i-analyze yung financial statements. So, dito naman, ang gagawin natin, magfo-forecast naman tayo kung ano yung magiging financial status in the future. So, sa forecasting, ano ba yan? Nanguhula lang ba yan? Hindi. Ang financial forecasting ay nakabase sa tinatawag na historical data. So when we say historical data, ito yung past performances or financial performances ng company. So doon tayo magbe-base. Example, 2019, 2020, 2021, ang naging pagtaas ng sales ay 10% hanggang 2022. So, 10, 10, 10, 10. So, based on the historical data, sa tingin nyo, ilang percent ang itataas ng sales? 10%. Ha? 10% ba? Yes or no? Yes. So, yun yung magiging assumption mo for 2023. Ano ang tawag doon sa 10% na yun? Ang tawag doon ay escalation rate. Ibig sabihin kung gaano tumataas. Paano sir pagka ganito? Pagka sa 2021, sa 2019, 5%. Tapos, sa 2020, naging 7%. Tapos, sa 2020, tawag dito? Sa 2020, tama ba? 2019, say for example, 10%. Tapos, sa 2020, dahil nag-pandemic, nag 5%.
Tapos sa 2021, tumaas ulit, naging 7. Sa 2022, bumaba ulit kasi nag 6%. Paano yun? Hindi pantay-pantay. So doon pumapasok yung analysis na tinatawag. So dapat merong reason kayo na ilalagay kung bakit nagiging ganun yung trend. Tapos mag-a-assume kayo ngayon, pagdating ng 2023, hindi pa malo ko. Mag-a-assume kayo ngayon sa 2023 kung ano yung magiging trend ng pagtaas ng sales based sa different factors naman or different external factors. So, pwede rin gawin nyo dyan, i-average nyo yung pagtaas. So, 10 plus 5 plus ganun, plus divide nyo sa 4, o pwede rin yun. Yun yung magiging percentage. Diba? So, depende sa approach ng financial analyst. O kunwari ngayon 2023, na-expect nyo na tataas yung sales ng company nyo kasi nagre-recover na from the pandemic. O yun, lalagay yung factor yun. O kaya, na-expect nyo, bababa yung sales nyo kasi mahal ang bilihin. O pwede rin yun. Nagigets nyo ba yung financial forecasting? So, ganun siya. Bawat numero may dahilan. Bawat kibot may dahilan. Ganun ang financial forecasting. Okay? So, sa financial forecasting, ito yung mga pag-aaralan. Corporate planning. Corporate planning. Tapos, budgeting. Pero magkakasama yan? Magkakasunod. Number 1, corporate planning. Number 2, budgeting. Number 3, reasons for budgeting. Reasons for budgeting. Number 4, budget manuals. Number 5, components of the master budget. Components of the master budget. Yes. Number 5, process in preparing the master budget. Process in preparing the master budget. In preparing the master budget. And then, construction of pro forma. Ano spelling ng pro forma? P-R-O-forma. Forma, walang T. F-O-R-M-A. Pro forma. Construction of pro forma statements. Pero ano ulit? Forma. P-R-O-F-O-R-M-A. Construction of pro forma statements. So, ito yung sinasabi ko na 15 tables. Construction of pro forma statements. Susunod, estimating sales. Estimating sales. Susunod, cash budget. Cash budget. Susunod, pro forma statement of financial position. Pro forma statement of financial position. Then lastly, percentage of sales method. Percentage of sales method. Tapos, ang module 3. Module 4. Sa module 4, dito na natin pag-aaralan yung components. Yung different components from module 4 to module 5, module 6, module 7, module 8. Hindi So, more on the components na ng financial statements, kung ano yung mga factors na nakaka-apekto sa financial statements. So, yun yung pag-aaralan natin moving forward, module 4 to module 8. So, for module 4, ang pag-aaralan natin dito ay interest rates. Interest
rates. Under the interest rate, ang pag-aaralan natin ay the cost of money. The cost of money. Susunod, interest rate levels. Interest rate levels. Next, the determinants of market interest rates. The determinants of market interest rates. Ano ba daw yung mga nagde-determine or nakakaapekto sa interest rates? Sino ba ang nagbibigay ng interest rate? Kung meron kayong idea. Kung natatandaan nyo, yung aking diniscuss ng financial management. Ha? Hindi. Sir, sila po, yung BIR lang po yung... Hindi yun ang nagdidikta ng interest rates. Sino sir? Ako. Hindi. Ang nagdidictate ng interest rates na pina-follow ng every financial institution ay sino? Sino ba ang nag-govern sa lahat ng financial institution? Government. Anong government? The government as a whole, syempre. Pero what exactly? Hindi part eh. Kumbaga, ano lang siya? Tool ng government. Anong... Ano? Di ba na-discuss yan? Hindi BIR. Ang BIR ay tax collection lang, revenue producing. Ha? Sino? Ano yun? Dole. Ang dole ay labor. Anong porpis? Sino ang nagmamanage ng mga bangko sa Pilipinas? Exactly. The Bangko Sentral of the Philippines. Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yun ang nagdidikta ng interest rates. It's either tataas or bababa. Depende sa market condition or depende sa economic condition. Okay? So, say for example, nagkakaroon ng inflation. Siyempre, a-action ngayon ng BSP. Magpapatupad ng tinatawag nating monetary policy. Okay, sa ako na i-discuss kasi medyo madugo yun. Parang na-discuss ko na to monetary policy Natatandaan niyo ba? Yung contraction, tsaka expansionary, contractionary, tsaka expansionary. Hindi nga, muhalata nga Okay, so yun, dito natin pag-aaralan. Pagkayari nun, the term structure of interest rates. The term structure of interest rates. O ngayon, alam niyo na kung sino nagdidikta ng interest BSP po, Bangko Sentral. Next, Sir, hindi pa tapos. the term structure of interest rates. Susunod, macroeconomic factors. Macroeconomic factors. M-A-C-R-O, economic. Factors. Macroeconomic factors that influence interest rate levels. So yun. Ano yung example ng macroeconomic factor? Kakasabi ko lang kanina, mga kapatid sa pananampalataya. Amen. Hindi nga, tinatanong ko nga kayo. Amen lang kayo ng amen Ano yung example ng macroeconomic factor? Kasi sabi ko lang. Anong bangko? Ano yung sinabi ko kanina? Pag tumaas ang what? Inflation. Very good, Mr. Varsity. Sheesh! Inflation, one of the macroeconomic factor that influences interest rate. Next, interest rates and business decisions. Interest rates and business decisions. So sa tingin nyo, bakit kaya related ang interest rate sa business decisions? Meron kayo idea? O pagka tumaas ang interest, ano ba nangyayari? Mare, tumaas ang pautang ng bangko. Di ba ang mga negosyo nangungutang sa bangko? Ibig sabihin, mataas yung kanilang binabayaran na interest. Ano gagawin ng mga negosyo?
Ah? Sa presyo. Very good! Magtataas ng presyo. So, ganun siya related. Diba? Merong domino effect na tinatawag. So, sa topic na to, dito natin ihimayin kung paano nangyayari yun. Tapos na po ang Module 4. Dito na tayo sa Module 5. Sinasabi sa Module 5 ng bagong tipan ng Gallego. Ito daw ay risks and rates of return. Risk and rates of return. Okay. Pag sinabi nating risk, ano ang ibig sabihin? Sugal. Ano pa? Yon, pwede, sugal. Aside from sugal. Pagsubok, okay? Challenges yun. Ano nakataya? Mga sugarol kayo mga mahilig kayo magpusoy siguro. O, ano ibig sabihin ng risk? Kung meron kayo idea, siguro naman narinig nyo na yan sa tinagal-tagal nyo bilang estudyante. May panganib. Okay, may panganib. Merong negative impact or negative outcome. Okay, so pag sinabi nating risk, ito yung mga pwedeng mangyari sa isang business or sa isang individual na magkakos ng damage or negative effect dun sa individual na yon or dun sa business na yon. Okay? So, bawat action na ginagawa ng businesses, merong risk na kaakibat yan. Depende na lang sa degree na tinatawag nating risk, kung yung risk ba ay worth taking or hindi. Paano yung sinasabi nating degree ng risk? Say for example, yung isang transaction nyo, very risky. Ibig sabihin nun, malaki yung magiging negative impact sa isang company pagka ginawa nyo yung transaction na yon. Okay? So, pagka naman mababa yung risk, mababa rin yung magiging impact or negative impact sa company. Ano ang rule? The higher the risk, the higher the what? The higher the damage. Ha? Okay, very good. Galing naman. The higher the risk, the higher the return or the reward. Sige, acceptable na yung reward. Ibig sabihin nun, sa business, mentras mataas ang risk, mas mataas ang chance din na kumita ka dun sa transaction. Sir, parang yung mga nagbebenta ng drugs. Pwede Sir, na, di ba kasi mataas yung kita nila Oh. kahit kung may risk. okay. Pwede natin i-consider yon. Pero ang tanong ko sa inyo, yung pagbebenta ba ng drugs ay matatawag nating business? Drugs kasi po, medyo. Anong medyo? Business nga yun, sir. Okay, bumalik tayo sa ibig sabihin ng business. Ano ba ibig sabihin ng business? Sige nga. Okay, very good, Miss Santa Maria. Business is a lawful activity. Okay? Yung pagbebenta ba ng drugs, lawful ba? When we Sir, say sa ibang lawful. bansa, sige, sabihin natin, hindi siya drugs, sir. Marijuana na. Okay, ganito. May pinapoint out si Princess. Ano? What if sa ibang bansa, inaalaw yung pag-use ng drugs, tapos yun yung negosyo mo, yung pagbebenta? Is it a business or hindi? Business. Kasi lawful. Ibig sabihin, it is allowed, tawag dito? It is mandated by the government. Pero, dito sa Pilipinas, ang pagbebenta ba ng droga ay business? Sir, tanong niyo sa kanya, nagbebenta siya eh. Kasi ito ay unlawful activity. Maliwanag ba, mga kapatid? Okay, ang una, risk and rates of return. The first one is the risk-return trade-off. The risk-return trade-off. Trade-off? Yes, OFF. Trade-off. Susunod, stand-alone risk. Stand-alone risk. Ito yung risk na naka-stand alone. Maliwanag ba? Maliwanag na. Stand-alone risk, ang risk na naka-stand alone. Very good. Susunod,
Risk aversion and required returns. Risk aversion. A-V-E-R-S-I-O-N. And required returns. And required returns. Returns. Ha? Oh. Next. Next. Risk in portfolio context. Risk in portfolio context, colon. The CAPM. The CAPM. Letter C, letter A, letter P, letter M. M. Risk in portfolio context, colon, the CAPM. The, ano ba spelling ng the? D-U-H. D-U-H, the. The CAPM. Malalaman nyo pagka discuss na natin. Next, expected portfolio returns. Expected portfolio returns. Pag sinabi ba nating portfolio, ano ang ibig sabihin? Ha? Documents, mga documents. But what exactly? Total assets po. Yes, your assets, your investments, mga ways na kumikita ka, so that is your portfolio. Yes. So you have different portfolios. You have high risk portfolios. You have balance fund portfolios. You have low risk portfolios. Ayan. Pag-aaralan natin isa-isa yan. Next, portfolio risk. Portfolio risk. Susunod, portfolio risk. Ano yung mga risk na kaakibat ng mga portfolio? I-discuss natin yan. And then, relationship between risk. Relationship between risk and rates of return. Relationship between risk and rates of return. Then lastly, impact Sir, paulit na po. Relationship between the risk. and rates of return. Dito po. Then lastly, the impact of expected inflation. The impact of expected inflation. Tapos na po ang Module 5. Nabuhay na muli. Tayo na po idadako sa Module 6. Wala sir, hindi na ako pwede. Sinasabi sa Module 6, Sir, ito daw ay bonds and their valuation. Bonds. B-O-U-N-D. Spelling ng bonds, B-A-N-D-S. B-O-U-N-D. B-O-N-D-S. Titinan ko lang kung alam yung spelling. And bonds and their B-O. B-O-N-D-S. Bonds and their valuation. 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 So una, who issues bonds? Who issues bonds? Hindi, ano yun? Topic yun, subtopic. Who issues bonds? Pero tama, companies issues bonds. Pero lahat ba ng company ay allowed na mag-issue ng bond? Yes. Hindi. Hindi lahat pwedeng mag-issue, ano? Depende po yon sa credit rating and depende kung sila ay nasa list of sila ay publicly listed companies.
So once na ikaw ay publicly listed company at okay ang iyong credit rating, you can now issue bonds. Ano susunod? Key characteristics of bonds. Key characteristics of bonds. Three correct ha? Key. Susi. Ako, three. Key characteristics of bonds. Next, par value. PAR value. Par value. PAR. Par value. Par value. PAR value. Next, coupon interest rate. Coupon interest rate. C-O-U-P-O-N. Coupon. C-O-U-P-O-N interest rate. Next, maturity date. So sinasabi ko na yung mga parts ng bonds. Maturity date. Date. Dati. Maturity dati. Next, call provisions. Call provisions. C-A-L-L. Provisions. Diyan na po pasok yung nire-recall yung bond. Bakit nire-recall? Binibili ulit ng company. Ganon. Para hindi na mag-interest. Ganon. Next, sinking funds. Sinking funds. Lumulubog. Funds. Pondo. Sinking funds. Lumulubog na pondo. S-I-N-K-I-N-G. Sinking funds. F-A-N-D-S. Funds. F-U. Ayan. Tinatang-tinta. Walang alam nyo. Ano kayo? Aggressive. Next. Bond valuation. Bond valuation. Next, bond yields. Bond yields. Y-I-E-L-D-S. Bond yields. Next. Next. Yield to maturity and call. Yield to maturity and call. Yield to maturity and call. Yes. Next, bonds with semi-annual coupons. Bonds with semi-annual coupons. Gano'n pa po ba? Yes. Next, assessing a bond's riskiness. Assessing a bond's riskiness. R-I-S-K-I-N-E-S-S. Last, bond markets. Bond markets. Tapos na po ang Module 6. Tayo na po idadako sa Module 7. Siyempre, pagka pinag-usapan natin pag pinag-usapan natin ang bonds, pag-uusapan din siyempre natin ang anong games? Pag pinag-usapan ng bonds, pagka inaral ang bonds, sino ang kapartner ni bonds? Anong James? Ha? Stocks. Very good. So you need to know the difference between a bond and a stock. So ano ba ang difference niya? Pag sinabi nating bond, ano? Debt security. Ano pa? Pag sinabi nating bond, Bonding. anong bonding? Okay. Ano pa? Pag sinabi nating bond, ano ibig sabihin? Banto. Banto. Okay, ano ang pinagkaiba niya sa stocks? Pag sinabi nating stocks, ano? Yung stocks po ata, sir, may Stock percentage ka ng company na pag
Okay, you are a part owner of a company or you have a share of a company. You are considered as an owner. Wherein, sa bond naman, ito ay inuutang lang sa'yo ng kumpanya. So, hindi ka part owner. Ano pa yung difference? Aside from that, between the stock and a bond, o refresher lang. Very basic. Stock. Yes, ano pa? Sir, stocks can go up and down yung bonds po. Maraming times. Okay. Sa bonds, hindi siya basically fixed. Ano siya? Merong mga types ng bonds na fixed. Meron types ng hindi. Ano? Ano pa yung, aside from that, ano pa yung difference ni stocks and bonds? In terms of earnings, kung paano kumikita, Angelo, Mr. Barsik, ikaw hindi mo alam. Bona sir, hindi ko sila papansin. Bona, Mr. MVP. Sir, bumubulo nga dito. O in terms of earnings, Mr. MVP. In terms of earnings, ano kinikita pag band? Tubo po. Tubo, ano English ang tubo? Interest. Okay, very good. Ano kinikita pag stocks? Returns po. Aside, Returns. anong specific type of return? Ha? Ano? Ano specific type of return? Yan. Naon daw, sir. Ano specific type of return, mga kapatid? Yung returns po. Hindi. Asset. Anong asset? Sire. Anong siret? Okay, nagsisimula sa letter T. Nagtatapos sa letter S. Dividend. Ha? Dividend. Okay, very good. Dividends. Palakpakan niyo si... Sir, nakasagot na lang yung sa dito. Ha? Ikaw ba ama kasi? Okay, ano ang dalawang klase ng dividendo? Siret na ulit. Meron dalawang klase ng dividendo. Nagsisimula sa letter C yung isa. Nagsisimula ng S yung isa. Capital. Cash and Okay, very good. Cash. Cash and stock. Very good. Stocks. O, pakilagyan sa attendance. Plus 5 si Elise. Plus 5 si Irish. Plus 5 si Jasper. Plus 5 si Angelica. Pakilagay sa attendance. Lakad! Di ba, sir? marabot po sa atin. Ito. Very good. So, anong pinagkaiba ng cash dividend sa stock dividends? Yung cash, dire-diretso lang. Kung kasi medyo lang. Cash pero Plus 5. Ha? Yung cash ano? pera. Pera ang? Palit. Ha? Ano Nora? Cash ang? Payment, exactly. Cash ang binibigay sa investor. E pag stocks, ano? Stock. Okay, very good ulit. Stocks ang binibigay. Mahirap ba? Napaka-basic, napaka-common sense. Sir, di ba may plus 5 ako, no? Ha? Hindi kadali-dali ng tanong mo. Okay, Ayoko. so ganun ang sistema, mga kapatid. Yun ang pinagkaiba niya. Ano pa yung isa pang pagkakaiba? Sige, meron pang isa. Aside from the earnings, Sir, plus 10. aside from the ownership, bibigyan ko ulit ng plus pagka nasagot ko yung pagkakaiba. Suhol muna, suhol. Sir, ulit. Ano yung tanong? Suhol Di ba tatlo, di ba dalawa na yung pagkakaiba niya in terms of ownership and then in terms of own earnings, kung paano kumikita. Ano pa yung isang pagkakaiba? Meron pa. Investment. Investment, pareha silang investment. Magkakaiba ng... Pagkakaiba ng stocks tsaka bonds. Kaya ma-aggressive kayo ngayon sa ano ha? Gumugusto ha? Gusto. Ano pa? Lupa. Lupa? Yes, sagot mo. Hindi. Ano pa yung pinagkaiba niya?
O, bibigyan ko kayo ng clue. Nagsisimula sa letter B. Tatapos sa letter E. Value. Value. As apat na letra. Wow. Very. Wala ah. Apat. O, pag nasagot ko yan, plus 20. Base. Oh, pwede. Vain. Sige, plus 20. Vain. Nagsisimula sa letter B, nagtatapos sa letter E. Yung bayad, nakuha niyo na? Vague. Vice. Vile. Anong vine? Vain. Ha? Vain. Anong vein? Vain. Silip na kasi, sir. Sa panletter. Sa panletter. Hulaan nyo na. Pagka, nilagay pa akong letter. Ones. View. Anong view? Ayan, ako na. Plus 10 na lang. Vote. Ha? Vote. O sino nakasagot una? Si Irish. 10 na lang. O, vote. O, tig 5 Plus na. may five Tig na 5 siya. kayo. Ay, hindi. Kaya ano na lang. Kay Princess. O, plus 5. Vote. So, ano ibig sabihin nun? The voting rights, mga kapatid. Sir, anong vote? Okay, explain natin. Sa isang company, meron tinatawag na shares of stocks. And then meron din tinatawag na board of directors. Okay? Kaya vote. So, pagka board of directors, every year meron tayong tinatawag na board of directors meeting. Okay, board of directors meeting. Wherein bumoboto kung sino yung magiging president, then vice president of the company and all of the officers. Siyempre, pag sinabi nating stocks or marami kang shares, bawat isang common stock ay considered as one vote. So meaning to say, if you have the majority of stocks, you are already considered as the president of the company or majority stockholder of the company. Pero hindi palagi yun, ano? Kuwari, ako yung may-ari ng 60% of the shares, pero ang binoto ko ay si Jasper. So siya magiging presidente ng kumpanya. Sir, ikaw pa rin masusunod. In terms of earnings, ako. Pero in terms of decision making, ikaw. Si Vance, wala po siyang voting rights whatsoever. Kasi siya ay hindi part owner ng company. Amen? Amen. Okay. Uy, dalawa yung... So under this, stocks and their valuation, ang pag-aaralan natin ay legal rights and privileges of common stockholders. Sulat nyo na. Legal rights, Sarap na yung title. yun nga, stocks and their valuation. Stocks and their valuation. Module 7. Yung 6, yung bonds and their valuation. So 7, Sana na yung number 1. stocks and their valuation. Number 1 ng module 7, legal rights and privileges. Legal rights and privileges of common stockholders. Number 2, types of common stock. Types of common stock. Number 3, stock price versus stock price, presyo P-R-I-C-E. Stock price versus intrinsic value. Intrinsic. In. 3. Sync. Ganyan ba? In na lang, sir, tapos 3. Ganyan. Intrinsic. Intrinsic value. Next, discounted dividend model. Discounted dividend model. Yes. Susunod, constant growth stocks. Constant growth stocks. And then lastly, preferred stocks. Preferred. Yes, preferred. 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 So yun lang po.
ang Module 7. Sir, preferred doon. Stop. Last, Module 8. So for Module 8, pag-aaralan natin yung cost of capital. Cost of capital. COST. COST. So number 1. Number 1, an overview. An overview of the weighted average. An overview of the weighted average cost of capital. Cost of capital. Susunod, cost of debt. Cost of debt. COST of DEBT. Hindi cost ha, cost. COST. Cost of debt. Next, cost of preferred stock. Cost of preferred stock. Next, the cost of retained earnings. Retained. Ano yung party or pensions? Retained earnings. Okay. Ang tanong, what is retained earnings na tinatawag? So yung retained earnings, ito yung earnings na retained. Naintindihan? Wala ko dito eh. Okay, when you are computing your income statements, ito po yung Natira po. natitira after deducting the dividends. Di ba meron tayong net income before dividends? So, pagka na-deduct yung dividends, whether it is cash or most likely cash dividends, yun yung retained earnings. So, net income less dividends equals retained earnings. So, saan ina-add si retained earnings? Sa assets po. Retained earnings. Saan ina-add si retained earnings? Hindi siya particularly sa asset. Sa add siya ina-add. Ito yung natirang kita. Ito yung natirang pera. Anong stock? Bakit? Saan siya ina-add? Retain ko na. Ha? Paano ba lumalago yung kumpanya? Profit po. Kita. Hindi. Expansion. Okay. O, lagay mo na sa... Ang question. Ano yung kailangan mo para makapagsimula ka ng company? Capital. Okay. Okay. Ayun. Doon siya dinadagdag. Sa capital. Sa capital. Asan na tayo? Cost of new common stock. Cost of new common stock. So, saan ba nagaganap? Yung new common stock, saan siya dinadala? Alam niyo ba yung tinatawag na IPO? Ano ibig sabihin ng IPO? IPO. Makonochi. Pag nasagot nyo, ibig sabihin yan. Sige, plus 10 ulit. Anong international? Interest. Bibigyan ko kayo ng clue. Yung I, hindi simula sa letter I. Yung P, simula sa letter P. Yung O, hindi simula Interest sa letter O. principal. Operation. Ang operation? Internal. Sir, isa pa ilang words? International. Letter L yung pagkatapos. offer. Ha? Public offer. Very good. Wala, sinerge. Sinerge ba? Madaya. Wala. Okay. Totoo ba yun? Sinerge ba? Sinerge? Opposite nila. O sige, bigyan mo plus 10. Minsan lang sumagot si Brian eh. Hindi na! Wala, plus madam. Ba't kasi hindi ikaw? Alam, nakanahan ka. Bigyan mo plus 10. Sir, tig 5 na lang sila. Hindi, ako na. Minsan lang naman yan si Brian eh. Pero ulitin, di narinig. Initial. Okay, lahat ng plus na yan sa quiz ko ilalagay. Exam, ay, sir, Quiz lang. Initial public offering. Okay. When we say initial public offering, dito nagaganap or dito ino-offer yung mga newly issued shares or newly issued stocks. Ini-issue siya sa tinatawag na primary market. So, i-elaborate natin yan. Then lastly, factors that affect
WACC or Weighted Average Cost of Capital. Factors that affect WACC. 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 So yan ay pag-aaralan natin buong semester. Uwi na. Okay. So next week, makinig. Next week, we will be having a recitation. Sir, panigado naman lang po ba? Yes, module 1. Saan po ba nasa dito? Sino gagawa ng GC? Meron na ata. Ala pa. Yung first prelims po, hanggang module mo. Depende sa schedule ng register. Nahintay ko lang yung schedule ng exam. Bayad, para may liban. Hanggang module 2 lang siguro. Tulad na. Bayad.